Ayan, good morning. Good afternoon na pala. Good afternoon. Ayan, good morning. Live. Thank you so much, Live, for dropping by. Hindi ka man nag-thumbs live, po. Halata dito. Yan. Kung nag-thumbs siya, naginig siya. Ayan, shoot out sa million, 2 million. Ay, tapos this one. Cancel. Wala na yung mga tao. Apong net, shout out sa'yo, Apong net. Kaya ka magkape ka ta. Update ko mo mga 20 minutes or coffee time. Salamat. Nakapalo na yung pakitang kaya ko. Divina Garcia Official, nag-shoutout po. Divina. Guys, baka naman pwede, meron kayong banana dyan, 2 na lang. Kailangan ko 2. Para mag-ano na ako. 8.9. Divina. Check ko nga si Divina. Di ba subscribe, Ma'am Divina? Subscribe na po ako sa Ma'am Divina. Sorry, ngayon lang ako nakano. Dito na ako sa may sundo ng alaga na makulit. Kapatid ni Ma'am Lilipot? Okay po. Ma'am Gina, good morning po. Good afternoon. Kape po tayo, kape. Dennis Vlog, shout out. Update lang po ako, guys, nakagising lang kanina. Alam niyo naman, nagigising ako gantong oras. Ma'am Gina, salamat po. Ano lang to? Update lang ako. Ma'am Divina, okay na po. Dikit na ako sa iyo. Ngayon na pala ako nakadikit, sorry. Sige po, Ma'am Gina, no problem. Salamat po, Ma'am Gina.
Apong Net, salamat Apong Net. Ayan, MLSO Kapogi. Boss Den, salamat ha. Salamat sa support sa Facebook page ko na lagi kitang nakikita doon. Thank you. Good po. Good yan, Boss Dennis. Baka dumating na yung sinabi niya po, Julie, yung binigay niya sa'yo na 100. Okay po yan, Boss Dennis. Siguro siguro mga 15 minutes. Okay na yung 15 minutes. Siguro nga po. Yung 100 na binigay niya. Pero nakita ko nga yung update mo. Short mo. Nag-ano na nga, nagba-viral na nga eh. More than 100. O talaga? O baka dun sa short mo, tapos may binigay pa niya pang Julie, di ba? Ay, si Burgundy JT, shout out sa iyo. Salamat. Burgundy JT, di ko nakita. Ngayon ko lang nakita. Update lang muna tayo. Ito ba? Ako masaya pag nagba-viral. Kaya kailangan maka-target ako ng 9,000 ngayong buwan na to. Para next month, until December, mag 10,000. Nakikita ko nga, Boss Dennis, yung ma-upload mo is more yun. Mas okay nga po yun eh. Ayan, okay na. 8.9 na siya. May dumagdag. Sino kayang dumikit sa akin? Okay na yun, dumikit sa akin. Kanina meron ulit akong dalawa. Less than 1K views each lang. Pero okay na. Okay na yun ha. Ano na ako yun ha. 8.9 may dumagdag sa akin. Sino kayang dumikit? Salamat po sa mga nagdikit sa akin na dalawa. Kasi kulang ako ng dalawa para maging 8.9. 100 na lang para mag 1,000, mag-ano na tayo, 9,000. May in-upload nga akong bago. Ewan ko magpapatok to. Kung patok to, tignan natin. Papatok siya. 3 million, salamat sa 3 million. Jensky! Shout out kay Jensky. Tapos tayo, ano lang ako, mga 15 minutes lang to. 15 minutes. Para hindi siya Angel of Labason Tamsakdan. Sino to? Saka natin. Yun nga guys, yung bago ngayon update sa sa AdSense nga, medyo siya. Huwag po kayo mabigla huwag kayo matatakot. Ma'am Angel ito, dikitan na kita Ma'am Angel. Dito po ako sa short video mo na Amazing Pretty Cosmos Flower. Piniplay ko pa siya ba ngayon? Opo, dinikitan na kita Ma'am. Jensky, salamat Jensky sa pagpunta Jensky. Meron akong bagong technique guys. Ayan si Rami, mega shoutout po. Kumusta po? Meron akong bago, yung kung gusto niyo matanggal yung background niyo, bawa naka-picture kayo tapos tanggalan yung background niyo. Madali lang guys, kasi wag na kayong gumamit ng apps. May tuturo po ako sa inyo.
sa lahat po ng mga nahihirapan kasi pinanood ko siya. Ayan, thumbs up na ako dito, sa mo, Native Chicken SMR. Adobo. Ayan. Ay, meron pa tayong 5 minutes. Apon Julie, ninanuya. Ba? Apon Julie ka naman may gising. Ninanuya. Nang ninanuya. Ayan, ano lang tayo ha? 5 minutes na lang tayo. Para hindi masyadong Emily Suawon Julius, ayan. Kaya sabi ko, nagigising ako alas 11, alas 12. Sa Pilipinas alas 12:23 ng hapon. Live shoutout sa'yo, live from Korea. Ayan, tignan nga natin si live. Ano siya, madali lang siya. Receive na ba yung banana? Oh, ayan. Receive na daw yung banana, Boss Dennis. Kaya pala sabi niya po, Julie, dumadami daw yung subscriber niya. Ayan. Boss Dennis, siya po, Julie, sabihin mo sa kanya. Oh, 565 na. Tsaka nga si Dennis, kung ilan yung banana niya. Sige, pin muna natin si Sinipipin natin dito. Si Ma'am Angel. Ma'am Angel, baba mo yung bahay mo habang meron pang oras. Dito kita kumakain kahit mga 3 banana lang. Okay, Dennis. Mega thanks po, sabi naman ni Dennis. Welcome, sabi naman ni Okay, Dennis. Ano lang tayo? 3 minutes. Karana naman may gising nga po, Julia. Mala. Dati magigising ka, lawuna na yung hapon. Buti makagising na ngayon. Mayari na ako rin hapon, Julie. Ice cream. Si Ice Cream at si Dennis ang nagbigay ng tig 100. Si Ice Cream. Okay. Si Jopel. Si Jopel yun na po, Julie. Si Ice Cream Boy. Ayan. 2 minutes na lang ako. 2 minutes na lang tayo. Gabay mo nga nandyan. Milingat ko, lungubingan ako. Okay. Nawaring wag daw yun. Friday pa lang yun. Friday. Milingat ko. Ma'am Angel baba mo yung bahay mo, Ma'am Angel. Pakibaba po. Pakibaba habang may pa ako. Hindi kita po kita kahit mga 2 lang. Bago ako matapos. Ma'am Angel, pasuyo. Ninano yay AdSense mo. Ali, Apon Julie. Ayan, hindi na paano yung AdSense ko. May update lang siya. Si Lolo, walang yun. Kumbaga sa lahat yun, sa lahat ng mga YouTuber yun. Hindi sa akin. Lahat tayo. Update yun. Ibig sabihin na Apon Julie, makikita mo na yung AdSense mo. 2 kasi yun may Philippines na US na $ at saka merong doon na peso. Makikita mo doon yung $ mo doon sa may AdSense mo. Minsan walang laman yung isa. Pero ang ginawa ni AdSense ni Lolo, pinaghiwalay niya yung AdSense na revenue saka doon sa mismong YouTube. Kasi dalawa na akong Jolo pinaghiwalay, si AdSense at si YouTube. Pero by next year, may nabalitaan ako na yun nasa YouTube na yung short daw, may mga revenue na daw yung short video kahit copyrights. Yun ang abangan natin by next year. Yun daw ang abangan. Parang gumaya kay Facebook. Kay Facebook kasi si Facebook, Apon Julo, meron siyang reels. Yun nga lagi kong Yes, mega shoutout sa'yo, Sir Milyonaryo. May Sir Milyonaryo, malapit na ako matapos. Ma'am Angel Dan, ayan. Madam Angel, pakibaba mo yung bahay mo. Asan na si Angel? Hindi niya binaba yung bahay ni Ma'am Angel. Ayun, Ma'am Angel, meron akong isa sa yung binigay. Nakaisa na ako. Yun nga, ano lang yun.
Tapos Hapon Julie yung sa reels ng sa reels ng Facebook, upload ka dun. Kasi ako, kumikita na ako dun sa reels ko kaya kailangan ko mag-update, reels. Hapon Julie, alam mo yung reels 'di ba, kahit ang Facebook page mo. Damihan mo ng mga Facebook reels mo, upload mo. Kasi yun, nakikita dun na Hapon Julie, malaki yung kita dun kaya yun ang pinoporsige ko. Baka sakaling maging milyonaryo ako dun sa ayan, binaba niya. Baka maging milyonaryo ako dun sa Facebook reel. Kaya abangan ko yun hanggang 28 days kasi may kita yun eh. Mas malaki pa yung kita sa Facebook compare sa YouTube. Kaya wino-workout ko yun. Ayan, dikit na po ako sa'yo, ma'am. Nakadalawa na po ako sa'yo. Ayun, okay na pala. 4.09 ka na. Mamayang gabi, ma'am, kung gusto mo pumunta para makagraduate ka ng 4.1, dikitan kita mamayang gabi, okay? Meron po ako live mamayang gabi hanggang 9:30 or 9, mga ganun. Basta pag okay na. Reels, meron na rin akong star. Hindi, Hapon Julie, separate yung stars, the reels. May AdSense yun, may patalastas. Kaya, more on a reels ka, kailangan meron kang 100,000 views sa reels mo na updated ka. Tapos, ang kailangan doon ay more on upload ka talaga sa reels. Kaya, ayun. Palagi ako patapos yung kapogi. Matatapos na ako sa Terminaro kasi ayaw ko ng medyo matagal nag-LS pag ganito kasi tinatamad na manood yung iba kaya excited ko kaya gano'n. Turo mo sa akin. Ganun lang Hapon Julie. Ano ka lang, upload ka lang sa reels mo, damihan mo yung reels mo. Basta wag ka lang ma-copyright ha. Kailangan original. Kailangan mag-video ka ganyan lang Hapon Julie, yung pag ganyan. Ganyan siya, hindi pag ganun ha. Ganyan dapat. Pag ganyan siya reels ha. Wag lalampas ng turo mo sa akin. Grabe 100k dito yan. Magets, di ko magets. Ibig sabihin ng 100k views sa reels mo na meron kang update, na meron kang upload. Basta importante maka 100,000 views ka. Kaya the more na marami kang upload sa reels, more chance to win. Kumita ka doon. Parang short din. Oo, short siya. Parang sa YouTube, pero sa short YouTube, walang kita. Pero sa Reels meron. May kita ka doon na Julie. Makikita mo kung magkano. Wala pa kasing update sa ito, ads on Reel. Ayun, sabi yung nakalagay yun. Ads on Reel. May star na dyan, di ba? Star, tapos may ads on Reel. Makikita mo dyan, yung ads on Reel ko, wala pa siya eh. Hindi pa siya nag-update. Ayun, nag-update na siya. 1,458. Pero wala pa siyang earning. Hintayin ko lang kasi update to after 28 days. Ayun, total of 28 days. Malalaman ko lang after 28 days. Kasi ang sahuran sa Facebook, every 21. Dati, meron akong 1,458 impression. Ibig sabihin parang siguro 1,458 na hindi nag-skip sa ads. Ayun. Mag-reels ako. Mag-reels ka po, Julie, try mo. Wala nang mawawala doon. Kasi dagdag watch hour. Meron ako 11,000. Dagdagan mo pa yung Sir Milyonaryo para basta importante makaabot ka ng 100,000 views. At saka kailangan si Hapon Julie, talagang pwede yun si Hapon Julie kung workout niya. Upload ka lang Hapon Julie, basta original ang video mo yun. Okay yun. Ilang sub po bago ma-monetize? Kung gusto niyo pong magka-star, kailangan meron kang 200, 300. Pero kung gusto mo monetize yung channel mo na meron kang kumpleto lahat, just me, 10,000 po. Pero kung 1,000, meron 1,000, magkaka-star ka, magkaka-AdSense ka, yun ang kagandahan doon. Basta mag-risk ako, WH ako sa YT. Nilamoy na palagi ni Lolo. Talaga? Sir Milyonaryo? Piniplay ka ni Apong Adson. Ako pinilay ko si Kitsara. Sana ma-monetize na si Kits. Original naman. Okay, Hapon Julie, good. Basta original yung i-upload mo, Hapon Julie. Wag ka na gumamit ng mga copyright music. Hapon Julie. Yan, Che, OFW Qatar. Shoutout sa'yo, Che. Salamat. Agoy, malayo pa ako.
Malayo pa ako sa totoo kasi kakasimula ko pa lang sa FB. Opo, try niyo po kasi kailangan ano kayo dun, more upload kayo tapos may mga viral kayo dun. Mas okay po yun. Mas malaking kita dun, guys. Pag nakikita ni Facebook na lagi kang nag-a-upload tsaka lagi nagba-viral, may bonus si Reels ng $35,000. Magkano ba yun sa $35,000? Basta yun, Edson WH ko na-forward mo. Na-forward ko na. Na-forward. Na-forward mo. Marami akong reels na viral. Good. Basta upload mo lang, Sir Milyonaryo. Sa ano mo sa FB page. O sige na. At ako'y mag-end na po. Salamat sa lahat. Dennis, salamat malaking kita sa Facebook Reels. Kaya, kailangan dalawa yung kita nyo dun sa Facebook at saka sa YouTube. Kaya, i-workout nyo, sayang din. Kasi parang si YouTube, gumagaya na rin sa Facebook kasi ayaw patalo si YouTube. Kaya si Facebook, gumagawa siya ng paraan para lahat ng tao pumunta dun sa Facebook kasi maraming tao sa Facebook. Yung pinakamaraming tao na nanonood talaga is Facebook. Yun ang pinakamarami talaga. Okay, maraming salamat guys and see you later po sa aking live mamaya pong 9 PM Philippines time or 9:30. And thank you sa lahat guys and good afternoon po sa lahat. See you later.